Buksan po natin ang ating Biblia sa Psalm chapter 50 verses 21 hanggang sa 22. Psalm chapter 50 verses 21 hanggang sa 22. At kikilalanin po natin ng mas malalim ang ating Panginoon ngayong umagang ito at sana po ay buksan ng Panginoon ang ating mga mata upang makita natin ang kaniang kaluwalhatian. Psalm chapter 50 verses 51 hanggang 21 hanggang sa 22. Ang sabi dito, ang mga bagay na ito ay iyong ginawa at ako'y nanahimik. Iniisip mong ako'y gaya mo. Ngunit ngayon sinasaway kita at ipinapataw ang paratang sa harapan mo. Kayong nakakalimot sa Diyos, tandaan ninyo ito. Baka kayo'y aking pagluray-lurayin at walang magligtas sa inyo. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Mga kapatid, mga kaibigan, hindi po ako manghuhula. Pero alam ko po na si Brother Jordan na kasama ko ngayon ay kung hahamunin siya ng boxing ni Manny Pacquiao ay hindi po siya makikipaglaban dahil isang suntok lang siguro ni Manny Pacquiao ay matutumba na ang ating kapatid. The comparison is not perfect. The comparison is not proper. Here is someone who is really a trained boxer, a seasoned boxer, a multi-awarded boxer. Nakailang laban na si Manny Pacquiao and here is someone na man ay hindi pa naka nakalaban sa boxing, hindi ka pa nakapag-boxing, Brother Jordan. Not even once. So it's not comparable. Hindi po pwedeng i-compare si Manny Pacquiao ang ating, at, at, at ang ating kapatid. Ganon din ang ating Panginoon, mga kapatid, mga kaibigan. Sa ating teksto ay kinonfront ng Panginoon ang mga tao sapagkat iniisip nila that God is just slightly better than themselves. Na ang agwat ng tao at ng Diyos ay kaunti lamang. God is just slightly higher than us. But God cannot be compared with man. God simply is incomparable. Hindi pwedeng makompare. Say for example, Exodus chapter 15 verse 11. Please turn there. Sino ba ang gaya ng ating Panginoon? Exodus chapter 15 verse 11. At ang sabi po dito, Sinong tulad mo, O Panginoon, sa mga Diyos? Sinong gaya mo, dakila sa kabanalan, nakakasindak sa maluwalhating gawa na gumagawa ng mga kababalaghan and then it's also echoed Psalm chapter 35 verse 10 the same sentiment is echoed in Psalm chapter 35 verse 10 ang sabi po dito lahat ng aking mga buto ay magsasabi panginoon sino ang iyong kagaya ikaw na nagliligtas ng mahina mula sa kaniyang mula sa kanya na totoong malakas kaysa kanya ang mahina at nangangailangan mula sa mananam-sam sa kanya. Ang ibig sabihin ng salmista nito mga kapatid, we think that our problem is very big. We think that our trouble is very enormous. Kalingkingan la daw ang gagamitin ng Panginoon upang i-lift up ang ating burden sa atin God is simply incomparable. God is not to be compared with anything and anyone in the creative order. Ano ang pinakadambuhalang bagay dito sa mundo? God cannot be compared with Mount Everest. God cannot be compared with the biggest planet in the universe and in the galaxy he created them all. At gaya ng sinabi ko kanina, mga kapatid, mga kaibigan, people have a very low view of God. People have a very small view of God. Iniisip natin ang Diyos na parang tao lamang. Kaya ang sinabi dito sa Psalm chapter 50 verse 21, iniisip ninyo na ako'y kagaya ninyo. Please turn to that passage once again. This is God's confrontation to mankind. Psalm chapter 50 verse 21. At ang sabi po dito, ang mga bagay na ito ay iyong ginawa at ako'y nanahimik. Iniisip mong ako'y gaya mo, ngunit ngayon sinasaway kita at ipinapataw ang paratang sa harapan mo. At dahil napakaliit ng pagtingin ng mga tao sa Diyos, ang kanilang tendency ay gumawa ng Diyos ayon sa kanilang imahe. They want to make or to create God in their image. Yun ang nangyayari sa mga Greek mythology. Sa mga gods and goddesses in Greek and Roman mythologies, yes, merong mga kapangyarihan yung mga gods and goddesses na yon. Pero nabubulabog ang kanilang kapangyarihan. Bakit? Ang kanilang ugali ay parang tao. They were all together like humans. Sapagkat sila ay Diyos na nilikha ayon sa wangis ng tao. They had the frailty, they had the weakness of humanity. Pero ang Diyos ng banal na kasulatan mga kapatid, mga kaibigan, ay hindi gaya ng mga Greek gods and goddesses. Hindi gaya ng diyos that we create in our own imagination. Our God simply is incomparable. Hindi natin pwedeng ihambing ang Diyos sa alinman sa kaniyang mga nilikha. Kaya sa umagang ito, meron po tayong limang aspeto o limang bagay na ating titingnan. At ang isa lang ang conclusion nito mga kapatid, mga kaibigan. Hindi pwedeng ihambing ang Diyos sa sino man sa atin ayon sa limang bagay na ito na ating pagbubulay-bulayan sa umagang ito. Tayo po muna itumungo at manalangin. O aming Panginoon, titingnan namin ang inyong kaluwalhatian, O Diyos. Nawa po ay buksan ninyo ang aming mga mata sa aming pag-aaral ng inyong mga salita. Nawa po, O Diyos, ay buksan ninyo ang aming mga mata upang makita namin ang inyong kaluwalhatian. Lord, tulungan ninyo ang inyong lingkod na magbabahagi ng inyong mga salita ngayon. At ang mga wala pa kay Kristo na nanonood din ngayon, nawa po ay i-convict ninyo. At hindi lang conviction, dahil si Judas ay nakanvik sa kanyang kasalanan, na-realize niya ang kanyang kasalanan, pero hindi siya tunay na nagsisi at hindi siya tunay na lumapit kay Kristo. Nawa po ay higit pa sa conviction ang ipagkaloob ninyo sa mga wala pa sa inyo sa umagang ito. Nawa'y tunay na kaligtasan, masumpungan nila ang kaligtasan o aming Diyos. Ito po ang aming sambo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. God simply cannot be compared with anyone and anything. Say for example, unang punto, pagdating po sa pangangailangan ng Diyos, pagdating po sa existence ng ating Panginoon, ang tanong po mga kapatid, mga kaibigan, does God need anything? May pangangailangan ba ang ating Diyos? Ang ating Diyos ba ay merong need na kailangang matugunan Gaya ng ating mga pangangailangan sa araw-araw. Acts chapter 17 verse 24 to 25. Huwag nating tingnan na ang ating Diyos ay may pangangailangan. Huwag nating tingnan na ang ating Diyos ay naghihikahos. Acts chapter 17 verse 24 and 25. Ang sabi po dito, ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto siya na Panginoon ng langit at ng lupa ay hindi tumitira sa mga templong ginawa ng tao. Ni hindi rin naman siya pinaglilingkuran ng mga kamay ng tao na para bang mayroon siyang kailangan, yamang siyang nagbibigay ng lahat ng tao. Nagbibigay sa lahat ng tao ng buhay at ng hininga at ng lahat ng mga bagay na ito. Does God need anything, mga kapatid, mga kaibigan? Hindi po nangangailangan ang Diyos ng kahit anumang bagay. God does not need us and the rest of the creation for anything. Ang Diyos ay independent mula sa atin. Now, sinulat itong Acts chapter 17. Ito po yung pangyayari na bumisita po si Pablo sa Athens. At ang mga intellectuals doon sa Athens, ang dami pong mga gods and goddesses. At sila po ay takot, baka ay uh, nakaligtaan nilang paglingkuran ng isang Diyos pa, kaya gumawa sila ng dambana. The altar to an unknown God. Nakita ni Pablo ang lahat ng mga Dios diyosan doon sa Athens. At nakita niya, nagman, nagmatsyag si Pablo, merong isang altar to the unknown God nalungkot ang pu puso ni Apostle Paul at dapat ding malungkot ang ating mga puso, mga kapatid, mga kaibigan, kung hindi nakikilala ng mga tao ang tunay na Diyos. At dahil nalungkot ang puso ni Pablo, he was moved to speak to them. At ipinakilala ni Apostle Pablo sa kanila ang tunay at buhay na Diyos. Of course, hindi kilala ng mga taga-Athens ang buhay at tunay na Diyos. At marami sa ating kapanahunan ngayon ang hindi nakakakilala sa buhay at tunay na Diyos. At isa sa mga bagay na sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Athens is that ang ating Panginoon ay independent, hindi siya nangangailangan ng anuman mula sa atin. What about the existence of God? What about the existence of God? Where does God come from? The Bible says God doesn't have any beginning. Be before there was any beginning, there was God, eternity past. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Pero elsewhere in the scriptures, sinabi din ng Biblia, wala siyang umpisa, wala din siyang hangganan. Hindi utang ng Panginoon sa kaninuman ang kanyang existence. Our God is not a created being. Ikaw at ako, kaibigan, utang natin ang ating existence sa ating Panginoon. Bakit tayo nandito sa mundong ito? Sapagkat nilikha tayo ng Diyos. Bakit nandito ang lahat ng mga bagay na ating ini-enjoy? Sapagkat nilikha ng Diyos ang lahat ng mga bagay. Hindi tumitingin ang Diyos sa kanino man o sa kung ano man upang pagkukunan niya ng origin ng kanyang person. Walang utang na loob ang Diyos sa kanino man because of His existence. Everything about God does not owe its reality to anyone else. Of course, hindi naunawaan ng mga tao, mga intellectuals, mga matatalinong tao doon sa Athens, ang mga bagay na ito. That's why they worshipped the idols of their imagination. Pero naunawaan ito ni Haring Solomon nung dinedicate ang Temple of Jerusalem, nung dinedicate, kinansikrate para sa ating Panginoon, ang templo na yun ay tatawagin na bahay ng Diyos. Pero pakinggan po natin ang wisdom na ipinagkaloob ng Panginoon kay Solomon sa 1 Kings chapter 8, verse 27. Dinedicate na po ang templo sa Jerusalem. Pero noong dinedicate ito, araw ng dedication, 1 Kings chapter 8 verse 27. This was the wisdom and realization na ipinagkaloob ng Panginoon kay Pablo. Ngunit, totoo bang maninirahan ang Diyos sa lupa? Sa langit at sa pinakamataas na langit ay hindi ka magkakasya gaano pa sa bahay na ito na aking itinayo. Nakuha natin? Upang maiwasan yung pagmamalaki na, ah, Pinatayuan ko ng bahay ang aking Diyos. Meron na siyang tirahan. But Solomon understood who God is. Naunawaan niya na ang Diyos ay hindi, mag, hindi nga magkakasya sa buong universo, sa langit at lupa, sa Temple of Jerusalem pa kaya na kanyang ipinatayo. God could not be contained in a temple. Lahat ng mga bagay na nilikha dito sa mundo ay bakit sila nagkaroon ng existence? Because of our God. Pero ang ating Panginoon is self-existent. He owes His existence to no one. Psalm chapter 90 verse 2. Pakinggan po natin si Moses. Psalm chapter 90 verse 2. Ang sabi dito, Bago nilikha ang mga bundok, o bago mo nilikha ang lupa at ang sanlibutan, ikaw ang Diyos mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan from everlasting to everlasting before anything else before anyone else God simply was kaya ineko ito ni Apostle Paul the same sentiment in 1 Corinthians chapter 8 verse 6 1 Corinthians chapter 8 verse 6 ang sabi dito, Ngunit sa ganang atin, ay may isang Diyos, ang Ama. Nasa Kanya, nagmula ang lahat ng mga bagay at tayo'y para sa Kanya. At may isang Panginoon, si Heso Kristo, na sa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo ay sa pamamagitan niya. So you see, God is eternal. And then Jesus Christ is also eternal. God is said as the creator of everything and then it is also said in the passage that all things were created by the Lord Jesus Christ. There is the dependence uh, uh, on God on our part. Dependent tayo sa ating Diyos pagdating sa ating existence at pagdating sa ating mga pangangailangan araw-araw. Pero ang Diyos hindi po siya pwedeng i-compare sa atin sapagkat hindi nangangailangan ang Diyos ng kahit anumang bagay, kahit sino man para sa kanyang needs, para sa kanyang existence. Figuratively speaking elsewhere in the Bible, it says, kung ako ay nagugutom, hindi ko, hindi ko sasabihin sa inyo. Sapagkat sa akin ang lahat ng mga kahoy, lahat ng mga prutas, lahat ng mga hayop sa lupa. That's what the Lord tells us. All things come into existence because of God. But God simply is. Our God simply exists. Ang pagitan ng Diyos at sa kanang tao ay napakalayo. Sana makita po natin ang kaluwalhatian ng ating Diyos. Revelation's chapter 4, verse 11. At ang sabi po dito mga kapatid, mga kaibigan, "Kaya't magsikap tayo." Uh, Revelation's chapter 4, verse 11. Ang sabi po dito, Karapat dapat ka, O Panginoon at Diyos namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay, at dahil sa iyong kalooban ay nabuhay sila at nalikha. Naway nakita natin ang kaluwalhatian ng ating Diyos. What about Christ? Ang sabi po ng ating Panginoon, For as the Father has life in itself, so He has granted the Son to have life in Himself. You see the mysterious doctrine of the Trinity? The Triune Jehovah, Father, Son, and Holy Spirit. The Lord has life in Himself. Ito din ang sentiment ng Revelations chapter 1, verse 8. Please turn there. Revelations chapter 1, verse 8. Ang sabi dito, ako ang alpha at ang omega, sabi ng Panginoong Diyos. Na siya ngayon at ang nakaraan at ang darating, ang makapangyarihan sa lahat. This was the Lord Jesus Christ speaking to John the beloved. Kaya nakakalungkot po kung bakit may mga grupo na hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos at tao lang habang ang Biblia ay malinaw na nagsasabi Hebrews chapter 1 verse 8 tinawag ng ama ang kanyang anak na Diyos your throne O God is forever and ever the father speaking to the son at tinawag ng father ang kanyang anak na God ano po ang implication ng lahat ng mga ito mga kapatid mga kaibigan hindi po natin pwedeng i-compare ang ating Panginoon sa alinman sa kaniyang mga nilikha yung mga nagsasabi na god is in everything and that everything is god yung tinatawag na pantheist meron talaga akong nakilala nagsalita sa aming college a few years back at sinabi niya everything is god we have to breathe the air because air is god god is in the air we have to enjoy the trees we have to enjoy the chairs because the chair is god foolishness mga kapatid mga kaibigan hindi pwedeng i-attach ang Panginoon sa alinman sa kanyang mga ginawa sapagkat ang Diyos ay distinct from His creation. He is simply incomparable. God is separate and distinct from His creation. Lahat ng nilalang, lahat tayo ay dependent tayo sa isa't isa. Dependent ang mga anak sa kanilang mga magulang. Ang asawang babae ay dependent sa kanyang asawang lalaki. Tayo din ay dependent sa isa't isa, higit sa lahat. Dependent tayo sa ating Panginoon. Wala pong nilalang dito sa mundo na self-existent. Pero ang ating Panginoon, kailanman ay hindi dependent sa kanino man. Kaya nga sinabi ni Bavinck, the gap between God and man is massive and unbridgeable. Hindi daw kayang lagyan ng tulay ang pagitan ng tao at saka ng Diyos. What is the longest bridge in the world? Well, I, I think I, I, I have to make a research about it. Kung ano ang longest bridge in the world at saan ito matatagpuan. And when you look at, or when you cross that bridge, siguro malulula ka sa haba ng tulay na yan. Pero ang pagitan ng tao at saka ng Diyos, mga kapatid, mga kaibigan, ay hindi pwedeng lagyan ng tulay kaibigan, sino ka man na nagmamataas sa sarili mo. At iniisip mo na kaya mong abutin ang Diyos. Kaya mong abutin ang kaluwalhatian ng Diyos. Magpakabait ka, hindi mo naman, hindi ka naman ang bubugbog ng asawa, mabait ka naman. So, kaya mong abutin ang kaluwalhatian ng Diyos sa pamamagitan ng kabaitan mo. Tatanggapin ka ng Diyos. Kaya mong i-bridge ang gap ng Diyos at sa ng tao. The Bible says your sin has separated you from your God for all have sinned and fall short of the glory of God. You are proud of your accomplishments in life? You are proud of your achievements in life? In just one snap of God's finger, pwedeng mawala sa iyo ang lahat. Nangyari 'yan sa Mount Pinatubo eruption. Ang mga mansion malapit doon sa Pampanga wasak. Dahil sa lahar, nangyari yan noong sendong lahat ng bodega 10 million pesos ang laman, bigas sa loob ng bodega na nasendungan or naunduyan. Damage lahat. Nawala ang lahat ng pinagpaguran. Hirap makabangon ulit. Kapatid, kaibigan, humihinga ka ngayon. Nagkakaroon ka ng lakas, nakagising ka kaninang umaga. It's because of God's faithfulness. You need God. You have to acknowledge it. You have to acknowledge it. Kailangan mo ang ating Diyos. Lahat ng nasa iyo ay galing sa Diyos at isang malaking kalapastanganan sa ating Diyos. Ang hindi natin siya kilalanin bilang source ng lahat ng nasa atin. Now, pangalawa, hindi pwedeng i-compare ang Panginoon pagdating sa kanyang utak at pangunawa the mind and understanding of God. Akala natin, napakagaling ni Duterte at yung kaniyang mga desisyon ay nanggagaling sa kaniya lahat. Hindi po. May mga presidential advisors po yan. Wala pong pangulo sa isang bansa siguro na walang advisor. Kahit si Donald Trump, meron niyang mga presidential advisor. Kasi kailangan po natin ng payo mula sa iba. Kailangan po natin ng meaningful input Upang maunawaan natin ang mga bagay-bagay. Ang mga husband, makinig din kayo sa mga misis ninyo. Kasi medyo may nakikita si misis na hindi ninyo nakikita. We simply need the input of other people. We simply need the wisdom and understand, understanding and mind of other people. Pero kailangan ba ng Diyos ng tagapayo, mga kapatid, mga kaibigan? Kailangan ba ng Diyos na humingi ng payo, ano ba ang dapat kong gawin sa mundong ito? Romans chapter 11 verse 34 to 35. Romans chapter 11 verse 34 and 35. Ang sabi dito, sapagkat sino ang nakakaalam ng pag-iisip ng Panginoon? O sino ang kanyang naging tagapayo? O sino ang nakapagbigay na sa kaniya at siya ay mababayaran? So you see mga kapatid, mga kaibigan, kung tayo ay mananalangin, parang dinidiktahan natin ang Panginoon kung ano ang gusto niyang gawin. At hindi natin sinasabing, Lord, if it be your will, sana po ay mangyari ito. Naway ipahayag ninyo sa akin ang inyong kalooban. Maraming mga Christians na nananalangin sa Panginoon na parang tinuturuan nila ang Diyos kung ano ang kaniyang gagawin. Ikaw at ako, mga kapatid, mga kaibigan, ay nangangailangan ng advisor, tagapagpayo. We need the advice and wisdom from other people. Kaya ito ay isang pagpapala kung tayo ay napabilang sa isang iglesia na seryoso sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at seryoso sa mutual care and mutual responsibility because we need to be given direction. May isang kabataan na humihingi ng payo kung ano ang kurso sa kolehiyo na kaniyang gustong kukunin. May isang mag-asawa na mayroong pinagdaraanan. So, kailangan ng payo, kailangan ng pastoral counseling. Hindi tayo independent when it comes to our mind. Hindi tayo nakakatayong mag-isa. May mga nagsasabing, describe nila ang kanilang sarili as independent. I am an independent man. No, hindi sila independent. Kahit sinasabing independent, nagbabasa din sila ng libro para magkakaroon sila ng idea. Every one of us needs to be instructed and to be taught. Pero sino ba ang tagapayo ng ating Diyos? Nangangailangan ba ang Diyos ng advisor? Tayo, mga isyante, kailangan ninyo si Google, kailangan ninyo si Wikipedia, kailangan ninyo ang mga libro, mga law students, abay, katambak-tambak -ka na libro ang kailangang basahin. Mga students of medicine, kailangan bang magbasa ang Diyos ng libro? upang madagdagan ang kanyang kaalaman? Kailangan bang magbasa ang Diyos ng magazine at newspaper and journal? In other words, kailangan bang mag-research ang ating Panginoon upang mas maunawaan niya ang isang bagay? Ganon tayo. Kailangan nating mag-aral, kailangan nating mag-research. Kailangan nga nating magpa-tutor eh. Ang ating mga anak, hindi makuha ang leksyon na itinuro ng kanilang teacher kailangan pang i-tutor kailangan pang ma-supplement. -ma but God doesn't need anybody in terms of understanding and those scientists nagsasabing walang diyos simply because hindi nila naunawaan ang mga bagay-bagay foolishness of the human mind and foolishness of the human heart merong isang mayabang na nag-post ng video sa YouTube nakasigarilyo pa dahil sa COVID-19 na ito nasaan ba ang Diyos tunay ba na may Diyos kaibigan your conscience is telling you that there is God gusto mong diktahan ng Diyos God is far far wiser than we are hindi natin kayang arukin ang karunungan ng ating Panginoon we cannot measure the wisdom of God Do not, count, do not do not question the existence of God nor the goodness of God ginawa yan ni Job. Pinaratangan niya ang ang Diyos. Hindi binigyan ng Diyos ng explanation si Job sa mga mapapait na kanyang naranasan. God simply showed Job his glory. At dahil doon si Job ay nagsisi, nagpakumbaba. And he repented in dust and ashes. At para sa mga nagmamayabang at nagmamarunong at inita, itinataas nilang kanilang sarili sa harapan ng Panginoon, may the Holy Spirit convict you to be humble before God, to repent of your sin and surrender to Jesus Christ because He is the King of kings and the Lord of lords. He is the all-wise judge. Alam ng Panginoon ang mga sikretong ginagawa mo nakasalanan, kasalanan ginagawa sa tago. One of these days, i-expose yan ng ating Panginoon. Bubuklatin ang aklat ng ating buhay. But before that happens, nagbibigay ang Panginoon ng provision kung papaano mabura ang lahat ng ating bad record at mabago ang ating masamang puso. Now, pagdating sa ikatlo, yung pasya at kalooban ng ating Panginoon will and counsel of our God. Nafu-frustrated ba ang ating Panginoon? May isang, may, may natandaan akong isang misis na gustong-gusto niyang uminom ng kape. Uh, gustong-gusto niyang uminom ng kape. Kaso, nung binuksan niya ang refrigerator, walang kape. Wala talaga, frustrated. So, naghanap na naman ng, ng ibang pwedeng kapalit ng kape. Yung hinanap niya, e eh, wala din. Frustrated, disappointed. Maraming mga tao, alam, alam natin kung ano po ang ibig sabihin. Kung tayo ay ma-disappointed, kung tayo ay ma -frustrated. Pero ang Panginoon, kung meron siyang pasya, meron siyang ipinanukala na kanyang gagawin, kung meron siyang niluloob na mangyari, na frustrated ba ang ating Panginoon? You think nitong pandemic na ito, COVID-19, na ang mga church worship, actual worship ay na naantala, na frustrated ang Diyos, na, siya, nagulat na ang Diyos, na shock ang ating Panginoon. Mga kapatid, mga kaibigan, all things work together for good. At ang salita ng Panginoon ay hindi po pwedeng i-quarantine. Daniel chapter 4 verse 35. Ano po ang sinasabi nito patungkol sa pasya at kalooban ng ating Panginoon? Daniel chapter 4 verse 35, ang sabi po dito, Ang lahat ng naninirahan sa lupa ay ibinibilang na wala at kaniyang ginagawa ang ayon sa kaniyang kalooban sa hukbo ng langit. So you see, the Lord does whatever He pleases. At sa mga nananahan sa lupa, walang makakahadlang sa kaniyang kamay o makapagsasabi sa kanya, anong ginagawa mo? Kaibigan, kung sino ka man ngayon na nilalait mo ang Diyos dahil sa coronavirus na ito at tuwang-tuwa ka dahil nasaan ang Diyos. May pasigarilyo-sigarilyo pa, nasaan ang Diyos. Very arrogant. Nobody can question God. Yan ang sinasabi doon sa Romans chapter 9, verse 19. Who can resist the will of God? The will of God is simply irresistible. And He does according to His will. Now, kalooban ba ng Panginoon ng coronavirus? Oh yes! Walang calamity na makakapasok sa lunsod nang hindi niloloob ng Panginoon na nang hindi nang gagaling sa Diyos. Malinaw ang Biblia dyan. The Lord does exactly what He wants. Ang Kanyang kalooban ay soberano at walang makakatanggi sa Kanyang kalooban. Accidental? ang coronavirus or ang lahat ng mga nangyayari, sa ating buhay, no? Ephesians chapter 1 verse 11. Ephesians chapter 1 verse 11. Ang sabi po dito, Ephesians chapter 1 verse 11. God works everything. Sabi dito, sa kanya ay tumanggap din tayo ng isang mana na itinalaga ng una pa ayon sa layunin niya nagumagawa ng lahat ng mga bagay ayon sa kaniyang pasya at kalooban So accidental ang mga bagay-bagay mga kapatid mga kaibigan No. The history of mankind and the universe is that which God has laid out exactly according to his will and counsel Ginagawa ng Diyos ang lahat ng gustong gusto niyang mangyari sa kasaysayan ng mundo at kasaysayan ng universo. Kaya wag nating i-question ang ating Panginoon sa mga kaganapan ng ating buhay dahil ang ating kalooban at pasya ay walang sinasabi sa pasya at kalooban ng ating Panginoon. Hindi pwedeng i-compare, mga kapatid, mga kaibigan. Hindi pwedeng ihambing. Psalm chapter 33, verse 11. Psalm chapter 33, verse 11. And this is what the Bible tells us. Psalm 33:11. Ang payo ng Panginoon kailan man ay mananatili. Ang mga iniisip ng kanyang puso sa lahat ng salin lahi. So this generation is not exempted sa kalooban ng Panginoon. The Lord's counsel and will shall stand forever. At ang kalooban ng Panginoon ay hindi dependent sa anumang mangyayari. Hindi katulad natin ba na meron tayong plan A at plan B. Kung mag-work out ang plan A, okay. Kung hindi mag-work out ang plan A, at least meron tayong plan B, plan C. Ang Panginoon ay wala pong ganun. Lahat ng nangyayari. Do you think, do you think this is easy? Ang nangyari dito sa Isaiah chapter 46 verse 10. Do you think it is easy? Kaila, dumaan pa sila ng pagkabihag sa ibang bansa because of their sin. Pero sino bang itinalaga ng Panginoon? na Nakapangyarihan, nagagawa ng kanyang kalooban, nagulat ang mga taga-Israel. Dahil hindi nila maiisip na instrumento ng Panginoon ang makapangyarihang tao mula sa ibang bansa dahil iniisip nila na sila lang ang tao ng Diyos. Pero ang sinasabi dito sa Isaiah chapter 46 verse 10 na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng mga unang panahon ang mga bagay na hindi pa nangyayari na nagsasabi, ang layunin ko ay maitatag at gagawin ko ang lahat ng aking kaligayahan. Na tumatawag ng ibong mandaragit mula sa silangan. Hindi po ito Pilipinas. Ang ibong mandaragit na ito ay hindi po Pilipinas. Mula sa silangan, Persia, Assyria, Babylonia po ito. Nang taong gumagawa ng aking layunin mula sa malayong lupain, This has something to do with uh, with a powerful nation na itinalaga ng Panginoon upang gawin ang kanyang kalooban para sa bansang Israel. Oo, aking sinabi. Oo, aking papangyayarihin. Aking pinanukala at akin itong gagawin. Bird of prey. God is talking about an empire. I'm calling to call that bird to come over here and do my will. That bird of prey. Well, ang taga-Pilipinas hindi po nakapuntang Israel upang gawin ang kalooban niya at that time. The man who executes my country, my, my, my counsel from a far country, sabi ng Panginoon, I have purposed it and I will do it. Uh, merong nagpa-pray request sa atin. Pastor, Ulitin mo naman ang Panginoon, sana makapasa ako sa licensure exam ng teachers. Ulitin mo ang Panginoon, baguhin mo ang kaniyang kalooban, Pastor. Storm God with your prayer. Sabi ko, I will pray for you. I will pray for you. Kasi kung hindi kalooban ng Panginoon na makapasar siya ng let exam, eh wala tayong magagawa. Pero, God's will stands forever. And God's will is for the good of His people. So, Uh, that was how many years ago? More than 10 years ago. Meron pang isang grupo na uh, humihingi sila ng, sa Panginoon ng sasakyan. Kaya nag-overnight prayer meeting sila. Hindi daw sila titigil sa ka-overnight prayer meeting. Hanggang sa ibibigay ng Panginoon ng sasakyan na kanilang hinihingi. Oh, my dear brothers and sisters in the Lord, hindi po pwedeng imanipula natin ang ating Diyos when we pray, it is always at the back of our mind kung luluubin ng Panginoon if God wills it. O hindi po masama ang paghingi sa ating Diyos, pero ang ating paghingi sa ating Panginoon ay merong consciousness na ang kalooban ng Diyos ang siyang masusunod. Hindi po pwedeng i-bribe natin ang ating Diyos. Hindi pwedeng i-bargain natin ang ating Panginoon. Ang pasya at kalooban ng Diyos ang siyang mangyayari. Pang-apat, what about God's power? What about God's ability? Iko compare natin sa ating kapangyarihan at abilidad na limitado? Nawa po ang minsahing ito, mga kapatid, mga kaibigan, ay mag, -mag sa atin upang tayo ay magpakumbaba sa harapan ng Diyos. The key word is delusion. Maraming mga taong deluded na sila ay magaling. Psalm chapter 115 verse 3. Psalm chapter 115 verse 3. Ang sabi po ng salita ng Panginoon. Psalm chapter 115 verse 3. Ang aming Diyos ay nasa mga langit, kaniyang ginagawa ang anumang kaniyang kagustuhan. Merong kagustuhan ng Diyos, meron siyang abilidad na isakatuparan ang kaniyang kagustuhan. Now, ikaw at ako, kaibigan, dependent tayo sa Panginoon when it comes to our ability. Do you think si Bill Gates na isa sa pinakamayaman, sa, hindi na si Bill Gates sa pinakamayaman, no? Do you think si Bill Gates na isa sa pinakamayaman uh, na tao sa buong mundo ay lahat ng kanyang accomplishment ay siya ang gumawa. No, marami siyang mga magagaling na mga empleyado na kanyang hinayer. Because you and I are dependent when it comes to our ability. Ang ating abilidad ay napakalimitado. Pero ang abilidad ng Diyos ay walang limitasyon, mga kapatid, mga kaibigan. God simply spoke, let there be light. And there was light. Let there be trees. Let there be animals. And there were animals. There was nothing. Wala pa. And then there was something. Because God spoke. He simply spoke. Sinalita niya. Wala pa. Wala pa itong mga stars, mga galaxies. Mag-Google kayo. Manood kayo kung gaano ka nakakakilabot yung mga heavenly bodies. Wala pa yon ang lahat. God spoke. And they came into being. In the beginning, God created the heavens and the earth. And then He turned His particular attention sa mundo. Wala pang laman ang mundo. God spoke. And everything came into being. At hindi lamang nilikha ng Panginoon ang buong universo, ang buong mundo. Siya pa ang nagsusustain hanggang ngayon. Siya ang nagsusustain. Kaya kung ikaw ay magtatanim ng munggo at mais, makaka-expect ka na iyan ay tutubo. Sino ang nagpapatubo niyan? Ang Diyos. E kung hindi ka looban ng Panginoon na mag-survive yung itinanim mo, I happen to plant, plant chayote doon po sa amin. Nung bata pa ako. Kahit gaanong uh, ingat ang ginawa namin sa sayote na yon ay hindi talaga nag-survive. Dahil ang aming lugar ay hindi po para sa ganoon. God simply chose the di upland, yung mga malalamig na lugar. Kaya doon sa Mindanao State University sa Marawi, ang sayote dito sa Cavite napakamahal pero doon po sa Marawi, nako parang damo kung saan-saan tumutubo ang sayote. Pero dito sa Cavite, napakamahal ng kilo ng sayote. God has not only created the entire universe, but He also upholds everything. Hanggang ngayon, nangangailangan ang Dios ng tulong natin all without our help. Nilika ng Panginoon ang lahat ng mga bagay, wala siyang katulong. <coughs> Walang kooperation mula kanino man. God doesn't need anybody. Sapagkat meron siyang kapangyarihan sa kaniyang sarili. Now panglima. Hindi pwedeng i-compare ang ating damdamin at saka ang damdamin ng ating Panginoon. Kaya yung mga nagsasabing hindi naniniwala na may impyerno, o hindi naaawa ang Diyos, hayaan niyang magdusa ang isang tao doon sa impyerno forever and ever, malupit ang Diyos, hindi siya naaawa. Uy, ang sentiment ng ating Panginoon ay hindi katulad ng ating sentiment na corrupted sa kasalanan. God's justice is perfect. Ito yung misconception kasi eh. Dahil ang Diyos ay punong-puno ng pag-ibig, God is love, punong-puno siya ng pag-ibig, wala siyang mapagbuhusan ng kaniyang pag-ibig, kaya nilikha niya ang tao. Upang buhusan niya ng pag-ibig, kasi kung walang tao, wala siyang mapag expressan ng kaniyang pag-ibig. Uh, in that way, God needs us. Kaya nilikha ng Diyos ang tao, dahil kailangan niya tayo. Kasinungalingan. Kasinungalingan. Kontento ang Diyos sa fellowship niya with the Father, the Son, and the Holy Spirit. There was perfect fellowship bago pa nilikha ng Panginoon ang lahat ng mga tao. Meron ng ugnayan, meron ng matamis na samahan ang Ama, Anak, at Espiritu. John chapter 17, verse 5. Ito ang sinabi ng ating Panginoon. This is the real Lord's Prayer. John chapter 17, verse 5. Ang sabi po ng ating Panginoon dito, John chapter 17 verse 5. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyong harapan nang kaluwalhati ang aking tinaglay sa harapan mo bago nagkaroon ng sanlibutan. So you see, John chapter 17 verse 24. Ama, nais kong ang mga ibinigay mo sa akin ay makasama ko kung saan ako naroroon upang makita nila ang kaluwalhati ang ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong minahal bago pa natatag ang sanlibutan. So you see, yung kaisipan na God created us because He needs us. Dahil kung walang tao, walang mapagbuhusan ng kanyang pag-ibig. The Father loved the Son bago pa itinatag ang sanlibutan. God was perfect Perfectly contented in the context of the Trinity, we are not serving. We are not serving a lonely oneness, Pentecostal God. No, no, no. We are serving a Triune Jehovah. He created the universe and people, not because of His need, not because kulang ang ating Dios. He is already the El Shaddai, the All-Sufficient God. kaya inawit natin kanina come thou fount of every blessing Psalm chapter 36 verse 9 Psalm chapter 36 verse 9 at ang sabi po dito sapagkat nasa iyo ang bukal ng buhay sa iyong ilaw nakakita kami ng liwanag Now dumako tayo sa mga aplikasyon Nakita natin na hindi pwedeng i-compare God is simply incomparable hindi natin pwedeng i-compare ang Diyos sa sino man at anumang bagay dito sa mundo. Ang lahayon ng agwat. Hindi pwedeng tulayan. Ayon pa kay Bavinck, yung bridge, yung gap ay napaka-massive. Infinite gap actually, mga kapatid, mga kaibigan. Ano po ang tugon ng ating puso? Purihin natin ang ating Diyos. Luwalhatiin natin ang ating Diyos. Karapat-dapat siyang purihin, karapat-dapat siyang luwalhatiin because of who He is. Not just because of the things that He has done to us, of course. Pasasalamatan natin ang Panginoon sa lahat ng kaniyang ginawa sa atin, kabutihan niya sa atin. But let's praise God. Let's worship Him because of who He is. Kung tayo po ay dumaan sa isang uh, napakagandang tanawin, wala namang ginawa sa atin yung tanawin eh. Pero pinupuri natin yung tanawin na yan because of what it is. When we look at the uh, when we look at the yung dagat doon, tinawid ko po yung Cebu papuntang Dumaguete. Talagang ang dagat doon ay hindi talaga polluted, crystal clear. Yung mga isda napakasarap tingnan. Napakagandang tingnan. So uh, I really appreciated the, the place. Wala namang ginawa sa akin yung dagat, but I exalted the beauty of the place. Mas higit pa dyan ang ating Panginoon. Nakita natin ang kaluwalhatian ng ating Diyos. Purihin po natin siya. He is worthy of praise. Nakita po ito ng mga nasa langit. Kaya pinuri nila ang Diyos because of who He is. Revelations chapter 4 verse 11 once again. Ang ang response ng kanilang puso ay doxology, papuri sa ating Panginoon. Revelations chapter 4 verse 11, karapat dapat ka o Panginoon at Diyos namin na tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban ay nabuhay sila at nalikha. Let's just marvel at God for who He is. Let us be amazed. We ought to worship God. Yun ang purpose. Nakita natin ang ating kaluwat, ang kaluwalhatian ng Diyos, ang tugon ng ating puso ay pagsamba, papuri sa Kanya. And of course, pinasasalamatan natin ang Diyos sa lahat ng Kanyang ginawa sa atin. At lalong-lalo na po ang kaligtasan na pinagkaloob niya sa atin. Hindi natin kayang iligtas ang ating sarili sapagkat tayo ay makasalanan. Pero si Heso Kristo ay bumaba at inalay niya ang kanyang buhay doon sa cross ng Kalbaryo upang tayo ay maligtas. Hindi tayo insignificant. Uh, kompleto na ang Panginoon. Uh, kahit wala tayo, kompleto na ang Diyos. Pero The wonder of it all is, nilikha pa rin tayo ng Diyos. Kahit kumpleto na siya, nilikha pa rin tayo ng Diyos. At nilo, niloob niya na makilala natin siya, maluwalhati natin siya, at ma-enjoy natin siya habang buhay. So that is the wonder of it all. We like to feel needed. Pero sa harapan ng Panginoon, tayo ay uh, mahalaga sa harapan ng Diyos. Hindi dahil kailangan niya tayo. Pero niloob niya na tayo ay kanyang likhain at niloob niya na makilala natin siya at maluwalhati natin ang ating Panginoon. Isaiah chapter 62 verse 3. Isa pang kalooban ng Panginoon ay tayo ay mapapabanal. At ang kalooban ng Panginoon ay mananatili. Isaiah chapter 62 verse 3. Ang sabi po dito, mga kapatid, mga kaibigan, ikaw naman ay magiging korona ng kagandahan sa kamay ng Panginoon. Wow! At koronang hari sa kamay ng iyong Diyos. God doesn't need us. But God allowed us to enjoy this sweet privilege na makilala natin ang ating Panginoon. And someday, lahat ng dungis ng kasalanan ay mawawala. Someday we shall be set free from sin at last. Pangalawang tugon ng ating puso, purihin natin siya pero magtiwala po tayo sa Kanya. Huwag nating pagdudahan ang kapangyarihan ng Diyos. Huwag nating pagdudahan ang kabutihan ng Diyos. Magtiwala tayo sa Kanya. We have to trust in God. Ang problema po, mga kapatid, mga kaibigan, ang mga tao, ina nila ang kanilang independence sa Panginoon. They want to become independent from God. Ayaw nilang kilalanin ng Diyos. Kahit alam nila na merong Diyos, hindi nila pinasasalamatan ng ating Panginoong Heso Kristo. Gusto nila maging independent sa Diyos. Uh, they, they want to reach heaven in their own way. Katulad ng sinabi ko kanina, hindi ko naman binubugbog ang misis ko. Mabait naman ako. I can, I can reach heaven in my own way. So they want to become independent from God. Pero ang sinasabi ng Biblia, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kaibigan, huwag kang maging independent sa Diyos. Huwag kang magtiwala sa sarili mo. Ang kabutihan mo ay maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. Magtiwala ka kay Jesus. Go to heaven. Come to God, not in your own way, but through Jesus Christ, who alone is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kailangang pagsisihan mo ang independence mo mula sa Diyos. Kailangang pagsisihan mo ang maliit na pananaw mo sa Diyos na parang slightly better than yourself. Kailangang pagsisihan. At ngayon ay sambahin mo kaibigan, magpatira pa ka purihin mo at magtiwala ka sa Diyos na dakila sa lahat at Diyos na makapangyarihan upang iligtas ka mula sa kasalanan. At para sa mga kapatid natin sa Panginoon, ano bang sinabi ni Apostle Paul? I can do all things through Christ who strengthens me. Our labors in the Lord shall not be in vain. At ano ang resulta? The more we fix our eyes on Jesus, the more we are dependent on God, the less we become dependent on people. The more we are dependent of God, on God, the more we become independent from others because our trust is in the Lord. Casting all your cares upon Him, for He cares for you. Tayo po ay manalangin. Salamat po o aming Panginoon sa umagang ito. Salamat po sa inyong minsahi. At nawa po ay nabuksan po ninyo ang mga mata at isipan ng lahat ng mga nakapakinig ng inyong minsahi ngayong umagang ito. At purihin kayo at magtiwala sa inyo at umasa lamang sa inyo para sa buhay and vitality and godliness and holiness. Para sa kaligtasan, para sa kabanalan ng aming pamumuhay dito sa mundo. At naway ibalik ninyo kami mamayang hapon sa panghapon na panambahan. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.